guys, this is Jack Jimon Reyes and welcome to our vlog for today. So today, I'm going to share to you what did I bought online. So ito siya. So samahan nyo ako guys na i-unbox natin ang aking mga binili through online cause matalastas, ang baby ko ay umiiyak. Ayan. So, mahirap talaga mag-vlog kapag may baby ka. So, ayan guys. Samahan nyo akong i-unbox ang aking binili sa Guess. Ito siya guys. Guess. So, yun. So, we're gonna open it. Mahirap siyang i-open. Talagang nakasil siya. So, I need to use scissor. Ayan. Isa na natin. So, ito siya. Proof of receipt. Siya siya. So, I bought it online. So, ito siya guys. So, from Guess Marshmallow. So, dalawa siya. 2 items. Tadaan! Open natin siya guys. Sling bag siya guys. Maganda siya. Pero hindi ito sa akin. Order ito. From the Philippines. So, I just need to take out all the wraps. Siyempre, kailangan natin siyang i-check. Ano to? So, wala. Box lang siya. Ay, ano. So, ganito siya. Cute siya, diba? Very cute. So, sling bag siya. I-open na natin. So, i-check natin kung meron ba siyang damage o wala. So, yan siya. So, pwede mo siyang gamitin ganito. Pwede rin body bag, either sa likod or sa harap. Yan siya. So, I think natatanggal ang strap. So, guys, natatanggal din yung strap niya, guys. So, pwede mo rin lang siyang bit-biting ganito. Parang lunchbox lang. Pero maganda siya. Sinit cute. Ang ganda niya, guys. So, meron siyang 2 zips. Yan. Madami kang mailalagay sa loob. Meron din siyang bulsa doon. Tapos, sa kabila, meron din. So, maluwang siya, guys. So, madami kang mailalagay. Ayan. Tapos, meron siyang zipper dito. Parang pinakabulsa niya. Pwede mo siyang lagyan ng mga iba pang gamit mo. Yan siya. So, this is from Guess Marshmallow. Maganda siya. So, kung bibili kayo guys, dapat yung naka-sale para mas tipid.
you need to buy wisely. Kasi minsan, yung mga new arrivals, talagang mahal talaga siya. So, hindi nyo siya mabibili ng sale as in talagang regular price. So, yun. Kailangan hintayin nyo silang mag-drop. Pero, syempre, kung gusto nyo makain sa uso at ayaw nyo nang nakuhuli, pwede nyo ring bilhin yung regular price. Diba? So, of course, yan, let's set aside this one. And, of course, hindi papahuli ang aking baby! I got him shirt. Nakitan lang din ako. So, ayan, ito siya guys. Ganda siya. Don't cry! A few inches later. So, ito siya. This is for my baby. Cute niya guys, di ba? So, pwede ko siyang i-pair sa jeans. So, malaki pa to para sa kanya, pero sisave ko siya kasi nag-sale din siya guys. Kaya ayan, mahal kasi siya kapag hindi sale. Maganda yung tela niya from Guess Marshall. Cute! Tayo sa Old Navy. So, dito kasi guys, close lahat ng store. So, kaya yan. Through online na lang kami nag-order kapag meron kami gustong bilhin. Ang tanggal stress. Para din to pala sa aking baby. Cute, diba? Maganda rin yung tela niya, guys. So, nakakaputi siya. Ganda siya. From Old Navy. From 12 to 18 months. Pero parang malaki sa anak ko. Kaya pwede niya suotin hanggang 24 months. Yan. So, next. So, meron pa akong isa dito. From Old Navy din. Kasi, ang tawag dito, separate yung order kasi sabi nila, nagulat na lang ako bumalik yung bayad sa aking card. Tapos, kinuha din nila nung nagkaroon na sila ng stock. So, dapat libre na lang, no? So, open natin. Hi! So, ito siya. This is for my baby ulit. Cute. Maganda rin yung tela niya guys. So, pwede niyang gamitin to after ng winter kahit hindi na siya mag-coat, mga springtime. So, 12 to 18 months pero pwede niya pa ulit masuot hanggang 24 months kasi malalaki yung sizes. Cute siya. And of course, hindi magpapahuli ang kanyang mama. So, bumili din ako para sa akin ng long sleeve. Dalawa siya. So, I'll show you. Favorite color ko siya. So, yan. Malalaki kasi ang sizes dito guys, kaya ang pinili ko petit small, pero parang malaki pa rin siya sa akin. Parang malaki siya, dapat pala extra small ang binili ko. Pero okay lang, malay nyo, tumabata ba ako, diba? So, ganda siya. Pwede siya sa leggings, pwede siya sa
Pwede siya sa leggings, pwede sa, tawag dito, sa short, pwede rin siya sa jeans. Yan, ganda siya. Pwede rin leggings kasi mahaba siya. So, much better kung sa leggings natin siya gagamitin kasi mahaba siya. Kasi hanggang dito siya. Kasi kung naka-leggings, parang ano, diba? Diretso siya. Of course, I have one more. So, isa rin to sa mga favorite color ko, guys. So, isa rin to sa mga favorite color ko. Parang royal blue na yata ito. So, ayan siya. Diba? Maano din siya, guys. Mahaba din siya. So, pwede din siya sa leggings. Sa leggings ko na lang siya gagamitin. Ayan, gaya ng suot ko, leggings. So, ayan. Pero it's depend kung hindi ko siya gusto sa fit sa aking body. So, baka ipadala ko na lang siya sa Pilipinas. Or kung gusto nyo, guys, sabihan nyo lang ako. Mag-mind kayo kung gusto nyo. Tinawang ano eh. Kung meron kayong mga gusto, guys, sa mga unboxing ko, pwede nyo akong PM. So, gagawa tayo ng arrangement for that. So, yun lang. Thank you for watching. Hope you like our vlog for today. So, please don't forget to hit the like button if you like our videos. Subscribe and share. Don't forget to hit the